Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Noe. Taong 1982, Visares, Leyte. Noong mga taong ito, maraming parte pa ng Visares ang liblib. Yung mga magkakapit-bahay doon, hindi lang metro ang distansya sa bawat isa, bagkus kilometro. Tandang-tanda noon ni Noe na kapag may pinapabili sa kanyang mga magulang niya, kalahating oras siya bago makauwi. Kapag umaga, ayos lang naman. Pero kapag hapon, ibang usapan na ito. Narinig niyo na ba ang tungkol sa mga nilalang na tinatawag ng unggo at dawo? Malamang siguro hindi pa, sapagkat ang mga nilalang na ito ay bihira lamang magpakita. Umiira lang din sila sa piling parte ng ating bansa at kabilang narito ang Leyte. Ayon sa ama ni Noe, ang mga dawo ay mga nilalang na nasa wangis ng dambuhalang baboy ramo. Walang kakayahang magpalit anyo ang mga nilalang na yan. Kaya naman marami ang nagsasabi na ang mga dawo ay mga hayop na pinamamahayan ng mga masasamang espiritu. Taliwas din sa mga aswang, wala itong sariling pag-iisip. Kumbaga, umiira lang ito para kumain ng karne ng tao, buhay man o matagal nang yumao. Madali lang din itong matatakasan, lalo pat ang mga dawo ay walang kakayahang umakyat ng mga puno. Kapag hinahabol ka nila, madali lang itong matakasan, basta ba'y wag na wag kang magpapadala sa takot. Subalit sa parte naman ng mga unggo, hinding-hindi mo ito basta-bastang magagawa. Taliwas sa mga dawo, ang mga unggo ay may sariling pag-iisip. Anyong tao rin ng mga ito, pero napakalayo nito sa pagiging aswang. Kung ikukumpara rin sila sa mga aswang, di hamak na mas makapangyarihan sila, gawa ng hindi sila nasisindak sa mga pangkaraniwang pangontra. Napakabangis din ng mga unggo, sa puntong wala itong kinikilala kahit pa mga taong may alam sa lihim na karunungan ng kaliwa. Dagdag pa ng kanyang ama na, kapag nakakita ka ng unggo, dadalawang bagay lang ang iyong magagawa. At yun ay maghanap ng bahay na mapagtataguan at magdasal. Ang bahay kasi pinuno, ang tanging lugar na hindi kayang pasukin ng mga unggo. Walang makapagsasabi kung paano ito nangyayari, pero marami ang naniniwala na sumpa para sa mga ito ang mga tahanan. Karamihan din sa mga nakaligtas sa atake ng mga unggo, nakapasok na sa mga bahay bago pa man sila maabutan. Base sa kwento ng mga ito, na pagkatapos nilang makaligtas sa pag-atake, nasipat nila ang mga nilalang na yon na tumitigil sa bakuran habang merong inaamoy sa hangin. Kampante rin itong nakaupo sa lupa at pagkatapos ng kanyang ginagawa, agad naman itong umaalis. Paglalarawan din ng mga ito sa nilalang, hindi nalalayo sa tao ang wangis nito, ang kaso lang wala itong buhok sa ulo, tapos hubot-hubad yun. Nangingitim na rin ang buong katawan, tapos bulag ang kaliwa nitong mata. Sungki-sungki rin ang mga ngipin nito at meron itong mahabang daliri at matatalas na mga kuko. Yung hunri ng nilalang, may hahalin tulad mo sa boses ng tao na parang nalulunod. Kung pakikinggan mo nga ito sa malayo, mapipilitan ka talagang hanapin ito dahil akalain mong may taong nalalagay sa panganib. Ngunit kapag narating mo na ang pinagmumula ng tunog, makikita mo ang unggo na kanina pang naghihintay sa iyong pagdating. Halos karamihan sa nagiging biktima nito, nahuhulog sa ganoong patibong at pawang mangilan-ngilan lang ang nakakaligtas. Isa yun sa mga bagay na kinakatakutan ni Noe, kaya hindi mo talaga siya mapapalabas ng gabi nang hindi pinipilit. Bahala na akong duwag sa paningin ng iba. Ang importante ay hindi siya mapahamak. Yun lang naman ang mahalaga, at dahil sa ganoong pag-iisip niya, bihira siyang nagkakaroon ng kaibigan. Ilang buwan pa ang lumipas, sumapit ang ika-20 niyang kaarawan. Kokonti lang noon ang pumunta
at karamihan sa mga naroon, mga malapit lang din nilang mga kakilala. Umaga rin ginanap ang selebrasyon, kaya pagsapit ng 4:00, nagsiuwian na ang mga ito. Matapos ang kaarawan, aminado itong si Noe na hindi man lang siya natuwa sa mga nangyari. Bukod kasi sa wala roon ng kanyang mga barkada, yung mga tao ring pumunta, yung tatay niya ang naging sentro ng pag-uusap. Hindi rin tungkol sa kanya ang naging paksa, gawa ng abalang-abala ito sa pagtatanong, ukol sa mga dawo at unggo na madalas na napapadpad sa kanilang lugar. Sambit pa ng isa sa mga tsuhi niya sa kanyang ama. Ensyo, mukha yatang kailangan na rin nating kumilos. Hindi kami makakapayag sa ganitong sitwasyon. Ilang taon na tayo ritong nabubuhay ng payapa. Kaya tutol kami sa paggala dito ng mga unggo tuwing gabi. Ano ba ang gusto nilang iparating? Na lahat magagawa nila kung gugustuhin nila? Aba, hindi yun po pwede. Alam mo may magagawa tayo, Ensyo. Kaya hindi ko rin maisip kung bakit hinahayaan mo makapasok ang problemang ito rito. Nang marinig naman ni Noe ang sinabi ng tsuhi niya, bahagya siyang napatahimik. Sa puntong ito kasi, naunawaan na niya kung gaano kahalaga ang pinag-uusapan ng kanyang pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin naman ng tatay niya na walang ibang taong nakikinig sa kanila. Dito na ito mahinahong sumagot. Hindi naman sa wala akong ginagawa. Pinag-aaralan ko pa mga kilos nila. Kaya hindi ako sa inyo nagbibigay ng abiso. Pero ngayong kumpirmado na ang lahat, tayo naman ang gagawa ng hakbang. Ipagpatuloy nyo lang ang pagmamasid sa kanila. Dahil sa makalawa, kikilos na tayo. Sa ngayon, mas mainam na ipagdiwang na muna natin ang kaarawan ng aking panganay. Wika nito habang tumitingin sa kanya. Matapos namang mag-usap ng dalawa, umalis na rin ang kanyang tsuhin. Kasakasama nito ang iba pa na tahimik lang ding nakikinig sa mga usapin. Ilang oras pa ang dumaan nang tapos na ang selebrasyon. Tulong-tulong silang nagligpit ng mga bagay na kanilang ginamit. Di nagtagal, umalis na rin ang mga imbitado para bumalik na sa kani-kanilang mga pamamahay. Pagpasok naman nilang mag-anak sa loob, hindi niya na naiwasang banggitin ito sa tatay niya. Alam niya kasi may binabalak ang mga ito, kaya kahit hindi siya makakasama, gusto niya itong malaman. Bukod sa nag-aalala siya, medyo nababahala rin siya sa mga unggo na gabi-gabi umanong bumibisita sa baryo nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napatigil sa paglalagay ng panggatong sa kalan. Pagsilay nito sa kanya, inabisuhan siya nitong magtrabaho na muna bago makipag-usap sa kanya. Mariinding inilahad ng tatay niya. Malapit nang sumapit ang gabi, kaya kinakailangan na nilang maitrangka ang lahat ng pwedeng daanan papasok sa loob ng bahay nila. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya itong sinunod. Matapos nun, bumalik siya sa kinaroroonan nito para humingi ng sagot. Nang mapansin naman yun ng tatay niya, dito na ito napilitang magsalita. Ayon dito, inaasahan naman nila ang mga ganoong pangyayari, gawa ng alam nilang medyo nahihirapan na rin ng mga unggo sa paghahanap ng mga lugar na pwede nilang mapagkunan ng pagkain. Nabanggit din ito na, kaya lang naman naging payapa ang lugar nila ay dahil sa mga ninuno nilang walang pagod na nagtaboy sa mga nilalang na yon. Ito ang naging dahilan kung bakit matagal ding iniwasan ang kanilang lugar ng mga nilalang. Subalit sa kabila nito, alam nilang hindi yun magtatagal. Naniniwala kasi sila na ang mga unggo at dawong nakaligtas, pansamantala lang noong tumakas para magpalakas. Hindi rin nawala sa mga ito ang pagnanais na muling bumalik para manginain. At ang panahong kinakatakot ng karamihan sa kanila ay pinaniniwalaan ng kanyang ama na dumating na. Sa paglalim naman ng gabi, habang nagpapahinga na silang mag-anak,
bigla namang napabalikwas sa higaan itong si Noe dahil sa ingay na kanyang narinig. Kumalabog kasi noon ang dingding malapit sa hinihigaan niya, kaya agad naman siyang nagising. Pag-upo niya sa higaan, bigla namang nawala ang tunog. Sinubukan niya rin itong pakiramdaman pero hindi na ito nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niya ang kanyang ama na para bang may kinakausap sa labas. Yung pananalita nito pabulong na napakabilis, kaya hindi niya ito gaanong maintindihan. Dala ng kuryosidad, nagdesisyon siyang lumabas para matingnan ang ginagawa ng tatay niya. Bago rin niya tuluyang buksan ang pinto, sumilip muna siya ng bahagya nang sa gayoy hindi nito maramdaman na gising siya. Pagsilay niya sa may bandang sala, nasipat niya itong nakaluhod sa harapan ng altar. May dalawa ring kandilang nakatirik sa magkabilang gilid nito. Animoy ganon ang pamamaraan nito kapag nagdarasal. Maya-maya pa, matapos namang magdasal ng tatay niya, may dinukot itong punyal sa may bewang nito. Dahan-dahan niya itong itinaas habang paulit-ulit na nagsasambit ng mga buhay na salita. Matapos naman itong gawin ng tatay niya, may kinuha itong bilugang bato na nakalagay sa altar ng bahay. Hinasa nito roon ang punyal hanggang sa may marinig na silang atungal, di kalayuan sa kanilang tahanan. Parang baliw na nagsisisigaw ang nilalang sa labas bago ito tuluyang kumaripas ng takbo papalayo. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, nakita niya ang paghinga ng malalim ng tatay niya habang maiging nakikiramdam. Ilang minuto rin itong hindi nakapagsalita hanggang sa mapansin na nito ang paglabas niya ng kwarto. Oh, Noe, bakit gising ka pa? Hindi ba sinabi ko sa iyo matulog ka ng maaga at diretso? Ano man ang nakita mo at narinig, wala yung kahulugan. Kaya kung ako sa iyo, bumalik ka na lang sa silid mo. Hindi ho ako naniniwalang wala yung kahulugan, tay. Alam ko ang mga nakita ko at alam ko rin kung anong nasa labas kanina. Unggo yun, di ba? Lahat ng sinabi mo tungkol sa kanila, napansin at narinig ko. Dahil sa kanyang sinabi, di na nakapagsalita ang tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, sa halip na papasukin siya nito sa kanyang silid, hinayaan na lang siya nitong magmasid habang nililigpit nito ang kanyang mga gamit. Pagkatapos, inilagay nito sa harapan nila ang bato at punyal na ginamit nito. Nang masipat naman yun ni Noe, tinanong niya ang tatay niya kung para saan ang mga bagay na ipinakita nito sa kanya. Ito ang batoo mo. At ang punyal na ito ang ginagamit sa ritual pangontra sa mga unggo. Ang simpleng pagkiskis sa kanilang dalawa, makapagbibigay ng matinding pangontra sa mga nilalang. Ginagamit ko ito pamproteksyon dito sa bahay. At kaya ko ito sinasabi sa iyo dahil sa ikaw ang gusto kong humawak nito kapag dumating na ang araw ng aming paglisan. Tatanungin kita, Noe, maaasahan ba kita? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang siya hudyat ng pagsang-ayon. Nang masipat naman ito ng kanyang ama, agad nitong ibinalik sa altar ang punyal at ang batoo mo. Maya-maya pa, sinamahan na siya nito pabalik ng kanyang silid. Paghiga naman niya, pinilit niyang magpahinga sa kabila ng kanyang mga nalaman. Kinabukasan, normal pa rin naman ang mga ganap sa bahay. Yung mga tsuhi niya, pabalik-balik na sa bahay nila na para bang meron itong hinihintay mula sa tatay niya. Di naman niya ito gaanong pinapansin, pero habang tumatagal parang kakaiba na talaga ang ginagawa ng mga ito. Dahil sa ganoong pangyayari, maigi niyang pinagmasdan ang bawat kilos ng mga tsuhi niya at base sa kanyang mga napansin, hapon-hapon pumupunta ang mga ito para makipag-usap sa tatay niya. Akala niya yun lang ang mangyayari, pero dumating ang araw na kinakatakutan niya. Isang hapon, pagdating ng tatlo niyang tsuhin, agad naman itong nagpaalam sa kanila.
Ayon dito, isasama nila ang tatay niya para hanapin ang mga unggo at dawo na namiminsala sa kanilang baryo. Dagdag pa ng mga ito na magtatagal ng 1 linggo ang kanilang paghahanap, kaya ngayon palang ihanda na nila ang kanilang mga sarili. Mariin din itong inilahad na may posibilidad na hindi na makauwi ng buhay ang iilan sa kanila, kaya maiging patatagin nila ang kanilang mga sarili. Nang marinig naman ni Noe ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot. Aminado kasi siyang hindi niya kayang pasamahan ang kanyang ama, lalo na sa mga ganoong kapanganib na misyon. Ngunit nang marinig nito ang kanyang pagtutol, hindi ito sumang-ayon sa kanyang nais. Sa halip, ito pa mismong nagpayo sa kanya ukol sa mga bagay na dapat nilang gawin. Anak, huwag kang matakot sa kamatayan, sapagkat isa yan sa mga bagay na hindi matatakasan ng tao. Magtiwala ka sa kakayahan ko at manalig ka sa amin. Tandaan mo, ginagawa namin ito para sa inyo. Hindi kami magsasakripisyo kung wala kaming pagmamahal sa bawat isa. Ngayong malinaw na sa iyo ang lahat, anak. Maging matatag ka. Alam kong kaya mo ito at ng mga kapatid mo. Mahinahong wika ng tatay niya. Dahil sa sinabi nito, napilitan siyang sumang-ayon. Naisip niya kasi na lahat ng kapatid niya na ibigay na ang tiwala nila sa kanilang padre de pamilya, kaya obligado rin siyang sumunod. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, napasang-ayon na rin siya sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maging malinaw na sa kanila ang lahat, dito na nagsimulang magsipaghanda ang grupo. At sa kauna-unahang pagkakataon, lumuwas ito sa kanilang lugar ng 10 oras. Sa kabuuan, nasa 12 ang umalis ng baryo. Ang mga kamag-anak nitong naiwan, kahit hindi nagsasalita, ramdam nila ang matinding pag-aalala sa mga mahal nila sa buhay. Alam kasi nila kung ano ang panganib na kinakaharap ng mga kalalakihang umalis. Lumipas ang gabing yan. Bawat isa sa kanila walang tulog. Lahat nag-iisip ng malalim ukol sa mga mangyayari sa mga susunod pang araw. Yung nanay nga niya, halos hindi na roon umimik, dala ng matinding takot na kasalukuyan itong nararamdaman. Ilang beses man nila itong kausapin para payuhan, hindi ito sapat para makinig ito sa kanila. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, unti-unti na nilang napabayaan ang kanilang mga hanap buhay. Nakakabahala man ito pero alam nilang wala silang magagawa. Ayon kay Noe, 1 buong linggo silang hindi nagtrabaho. Nanumbalik lang din ang lakas ng kanilang pamilya pagsapit ng araw ng Lunes, kung saan ito ang nakatakdang araw para sa pagbabalik ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang kaso lang, hindi nakabalik ang mga taong umalis. Naging usap-usapan ito sa kanilang lugar sa loob ng ilang araw, kung saan meron na ring iilan ang naglakas loob na hanapin ang mga ito. Subalit sa kasamaang palad, wala itong nakitang kahit isa sa mga taga-baryo. Dahil sa pangyayari, inakala nilang may nangyari na roong masama. Yung nanay ni Noe iyak na ng iyak dahil sa matinding pag-aalala para sa nawawala nilang ama. Subalit, pagtungtong ng gabi ng araw ng Miyerkules, biglang nagimbalang kanilang pamilya nang marinig nila ang mga kaluskos sa labas ng bahay. Pagdungaw niya sa isang siwang, dito niya nakita ang ama niya at ang mga tiyuhin na mayroong pinagtutulungang ipasok sa loob ng bahay nila. 2 sakong makapalang kanyang nakita na may kung anong bagay na gumagalaw sa loob nito. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman niyang tinawag ang nanay niya na kasalukuyan na noong nagpapahinga. Dali-dali na rin niyang binuksan ang pinto upang puntahan ang kanyang ama. Pagdating niya sa labas ng bahay, nadatnan niya ang mga ito na kasalukuyang may taong ginagapos sa likod ng bahay nila. Yung taong yun hubot-hubad, tapos napakadungis ng itsura.
Nataon ding medyo madilim sa lugar kung saan tinatali ito, kaya naman hindi niya ito naaaninag kaagad mula sa malayo. Paglapit niya sa grupo, agad naman siyang inutusang lumayo ng tatay niya. Ang kaso lang, hindi niya ito pinakinggan dahil naintriga siya sa taong pinagtutulungan ng mga tiyuhin niya. Inakala niya kasing ordinaryong tao lang ang nilalang na yon, pero paglapit niya rito, bumungad sa kanya ang nakakapangilabot na mukha ng unggo. Sa sobrang pagkagulat, nanigas bigla ang kanyang buong katawan at kung hindi pa siya noon nadarag papalayo ng tiyuhin niya, maaaring nakalmot nito ang mukha niya. Pagdala nito sa kanya sa kinaroroonan ng tatay niya, bigla naman siya nitong hinawakan habang tinititigan ng mata sa mata. Ano ka ba, Noe? Hindi ka ba marunong makinig? Kapag sinabi ko sa'yo, sundin mo! Nakakaintindi ka ba? Galit na wika nito, sabay palo sa kanya. Matapos naman itong gawin ng tatay niya, nanumbalik ang kanyang ulirat at doon pa lamang niya nalaman ang kasalukuyang nangyayari. Base rin sa kanyang mga nakita, nasisiguro niyang unggo ang nadakip ng mga ito. Yung itsura kasi ng mga nilalang na yon, katulad talaga sa deskripsyon na narinig niya sa mga kwento. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas naman ng kanyang ina at mga kapatid, inutusan ito ng tatay niya na bumalik na muna sa loob ng bahay. Ayaw na kasi nitong maipakita pa sa kanila ang mga nilalang, nang sa gayoy hindi na ito magdulot ng karagdagang takot at pag-aalala sa kanilang pamilya. Siya lang din ang pinaiwan nito sa labas dahil ang rason ng tatay niya, nakita na niya ang unggo, kaya wala na silang maitatago pa. Nang marinig naman ito ni Noe, tumangulang naman siya habang pinagmamasdan ang nilalang. Di nagtagal, inilabas na rin ito ang dawo na nakasilid sa hiwalay na sako. Halos magwala ang nilalang na yon at base sa itsura nito, napakalayo nga nito sa isang normal na baboy ramo. Yun nga lang, hindi ito kasing laki ng kanyang inaasahan. Nang matalian na ang dalawang nilalang, dinala nila ito sa hiwalay na kubo na nasa likod ng bahay. Ginagamit nila yun noon bilang imbakan at nang mataong wala naman itong laman, yon ang ginawa nilang kulungan. Pagkatapos nilang maitrangka at maitali ng maayos ang dalawa, agad naman nila itong iniwan. Siniguro rin nilang walang nakarinig sa atungal ng mga ito, kaya hinigpitan nila ang busal na inilagay nila sa bibig nito. Matapos naman nila itong maisakatuparan, pumasok sila sa loob ng bahay nila Noe para makapag-usap. Gustuhin man nila noong umuwi sa kanila, hindi ito sinunod ng tatay niya dahil makakapagdulot umano yon ng eskandalo sa kanilang lugar. Mariin din itong inilahad na hindi nila kailangang gumawa ng ganoong ingay, lalo pat nakadukot sila ng buhay na unggo. Masamang pangitain yun sa kanila dahil ang amoy nito maaaring makapagtawag ng iba pa nitong mga kasama. Yun nga lang, wala silang pagpipilian kundi ang gumawa ng ganoong pagkilos. Hangad kasi nilang malaman ng iba pang mga kahinaan nito, kaya sa ilang araw na hawak nila ang mga nilalang, kinakailangan nilang gumawa ng mga pagsusuri. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap ng grupo, napansin niyang 5 lang pala sa mga umalis ang nakauwi. Dala ng kuryosidad, tinanong niya ang tatay niya ukol sa kinaroroonan ng iba pa nitong mga kasama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napatahimik ang lahat. Ilang segundo ring walang nagsalita hanggang sa dito na magwika ang tatay niya. Pagtitigan nilang dalawa, matapang nitong sinagot ang lahat ng mga sinasabi niya. Hindi naman siguro mahirap maunawaan ang totoong nangyayari sa kanila, Noe. Ang mga taong wala ngayon dito, ibig sabihin na matay sila. Balak namin niyang sabihin kinabukasan sa mga naulila nilang pamilya. Ganun talaga. Digmaan ang aming pinuntahan, kaya walang kasiguraduhan ang aming mga buhay. Mabuti nga't nakauwi pa kami ng may dala.
Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang niya nakumpirma ang kanyang hinala. Nakakatakot itong marinig pero kinakailangan niya itong tanggapin, lalo pat wala naman siyang magagawa. Nang malaman naman yun ng nanay niya, halos tumulo ang luha nito para sa mga taong naulila ng mga kasamahan nitong nagbuwis ng buhay. Sa loob ng ilang minutong pag-uusap ng grupo, dito niya nalaman ang mga nangyari. Ayon sa tatay niya, na kaya ito natagalan sa paghahanap dahil sa layo ng baryo na pinuntahan nila. Sa kanilang pagtatanong kasi, nalaman nila ang eksaktong pugad ng mga unggo. Nakatira ito sa isang malaking sementeryo sa bayang katabi lang ng Visares. Dagdag pa nito na, nang marating nila ang lugar na yon, hindi naging madali ang mga nangyari. Sa mismong bayan pa lang kasi, nagsilipanan na ang mga aswang at mga manlalason. Ito ang naging dahilan para mabiktima ang 2 albularyo nilang kasama. Nangyari ito noong nasa kasagsagan sila ng pagdaan sa sentro ng bayan. Inihipan lang ito ng laso ng isang taong dumaan at paglayo nila roon ng ilang metro, bigla na lamang itong nangisay hanggang sa palibutan na sila ng mga tao. Gusto sana nilang tulungan ng mga kasama nila. Ang problema, hinarang sila ng mga taong nagpanggap ng mga albularyo. Ayon sa mga ito, sila na ang bahalang magdala nito sa pagamutan. Ang tanging nagawa na lang nila ay sumunod. Nang marinig ito ng kanilang mga kasama, umalma ang mga ito. Ngunit nang marinig ito ng mga nagpapanggap na albularyo, tinitigan sila nito ng masama. Doon nila napagtanto na pinalilibutan pala sila ng mga aswang. Dahil sa pangyayari, napilitan silang sumunod. At para magawa rin nila ng maayos ang kanilang ipinunta, hinati nila sa 2 grupo ang kanilang pangkat. Isa para sa titingin sa kasama nilang nalason at yung grupo ng tatay niya ay para pumunta sa sementeryo kung saan naroon ang mga unggo. Pagtatapat pa nito na, wala silang balak na dumukot ng nilalang na yon. Ang problema, nagkaroon sila ng pagkakataon. Yung dawo namang nahuli nila, nadaanan na lamang nila ito habang naglalakad sila pabalik. Mariin din itong inilahad. Hinintay nila ang grupo na sumama sa nalalason nilang kasama pero hindi na ito nakalabas ng bayan. Sinubukan din nilang bumalik pero masyadong marami ang mga nilalang na humaharang sa kanilang pag-usad. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilitan silang umatras. Bilang na kasi ang mga araw nila sa lugar na yon, kaya kung hindi sila kikilos, paniguradong walang matitira sa kanila. Matapos naman itong mailahad ng tatay niya, sumang-ayon ng lahat ng mga sumama. Mahirap man itong tanggapin pero alam nilang kinakailangan nila itong gawin. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang wala na itong sasabihin, dito na sila nagpahinga. Pagputok ng bukang liwayway, isa-isa na nilang binisita ang pamilya ng mga namatayan. Matapos nila itong gawin, bumalik ang mga ito sa kanilang bahay para ipagpatuloy ang kanilang pagsisiyasat sa mga nahuli nilang unggo at dawo. Ilang araw din nilang tiningnan ng mga ito hanggang sa dumating ang araw na hindi nila inaasahan. Lingid kasi sa kaalaman ng tatay niya at mga tiyuhin na kapag iwan ng amoy ang unggo na siya namang sinundan ng mga kalahi nito para makarating sa bahay nila. 4 na araw lang din ang itinagal ng kanilang pananahimik bago sila magimbal sa mga nangyari. Ayon sa kanya, nasa kasagsagan sila noon ng pagtulog nang marinig nila ang huni ng napakaraming unggo. Kumalat ang mga ito sa kabuuan ng baryo, kaya kahit malalayo ang mga kapitbahay nila, rinig na rinig nila ang sigaw ng mga ito. Pagsilay nila sa labas, may mga nakita silang mga pamilyang lumilikas patungong gubat. Bitbit ng mga ito ang kanilang mga anak habang hinahabol ng mga dawo. Nang makalayo yun sa kanilang bahay, dito na nila napansin ang mga unggo na unti-unting pumapalibot sa kanilang bakuran.
Galit na galit ang mga ito. Animoy wala itong gustong iwang buhay sa kanila. Nang masipat naman yon ng tatay niya, agad nitong kinuha ang iniwan nito sa kanyang punyal at batoomo para takutin ang mga ito. Ang kaso lang, kahit nagdudulot ito ng takot sa katawan ng mga nilalang, hindi ito basta-bastang naitaboy. Sa sobrang galit ng mga nilalang, may ilan sa kanila ang nagpumilit lumapit sa bahay. Paulit-ulit nitong kinakalampagan dingding hanggang sa nakapaglikha na yon ng butas. Nang maipasok nito ang ulo nito, bigla itong umatungal ng napakalakas, dahilan para magdulot ito ng matinding takot sa kanila. Iyak na ng iyak noon ang mga kapatid niya habang nakayakap sa kanilang ina. Nang marinig naman ito ng tatay niya, agad nitong pinuntahan ang kinaroroonan ng unggo, bitbit ang mahabang talibong. Pagdating nito roon, buong lakas itong tinaga sa ulo ng tatay niya hanggang sa mahati na sa dalawa ang bungo nito. Matapos ang mga pangyayari, bumalik ito sa kanila para abisuhan sila na napatay na nito ang nilalang. Subalit hindi pa man nakakabalik ang tatay niya, mas lalong tumindi ang mga nangyayari sa labas. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng mga unggo, pero ramdam niya ang matinding galit ng mga ito. Dagdag pa niya na, di lang simpleng pagkalampag ang ginagawa ng mga nilalang, bagkus ay sinusubukan din itong buksan ang kanilang tahanan. Awa naman ng Diyos, di ganon ang nangyari. Matibay pa kasi ang bahay nila, kaya nakaya nitong masalag ang pag-atake ng mga nilalang. Sa loob ng ilang oras na pagpupumilit nitong pumasok, hindi ito nagtagumpay hanggang sa sumapit na ang madaling araw. Di nagtagal, nang bumalik na ang katahimikan sa paligid, nasipat nila sa labas ng bahay ang bakas ng mga nangyari. Kinaumagahan, kitang-kita nila ang mga malalalim na kalmot na naiwan nito sa dingding ng kanilang tahanan. Ganon din ang nangyari sa bahay ng mga tiyuhin niya, kaya yung insidenteng yon, matagal-tagal din sa kanilang napag-usapan. Pagtatapat pa ni Noe na, ang nahuli ng tatay niya na unggo at dawo, natagpuan nilang patay sa loob ng imbakan. Wakwak ang mga leeg nito, tapos nawawala na ang kanilang mga muka. Hindi nila alam kung bakit ito ginawa ng mga kauri nito, ngunit may kutob silang kaya ito tinuluyan ng mga unggo ay para wala na silang matuklasan. Dumaan pa ang mga buwan na taon pinuno, naging maingat sila sa lahat ng oras. Nagpatuloy pa rin naman ang pagbisita sa kanila ng mga nilalang na yan hanggang sa may nanirahan doong dibino. Mula nung tumira yung dibino pinuno, nawala silang parang mga bula. Magpahanggang sa ngayon, paulit-ulit na sinasabi ni Noe sa kanyang mga anak na kahit wala na siyang balita sa mga ito, alam niyang umiiral pa rin ang lahi ng mga ito. Pero sa talambuhay niya, hindi niya talaga kayang maiwaglit na nagbigay sa kanya ng matinding takot noong minsang pagkakaroon ng digmaan sa pagitan ng mga antingero at lahi ng mga unggo at dawo.